So kamusta mga boss Ramo? Nasa road din tayo ngayon. Kung nakikita nyo, maluwag pa yung kalsada, wala pang truck. Mga bandang alas 7 pa lang yun ng umaga. May home service tayo sa Las Piñas. Kaya tara mga boss Ramo, samahan nyo po ako. Napaaga tayo para makarami. Ang duwag ng kalsada oh. So yan, stop muna tayo dito sa stoplight. So may mga kasabay tayo. Ayan oh, mga batang pasaway. Huwag po natin gagayahin yan ha. Alright. So sa mga gusto po magpagawa dyan, PM lang po kayo. Tara mga boss Ramo, punta na tayo ng Las Piñas. Let's go. So yun mga boss Ramo, nandito na tayo sa Las Piñas. Hintayin lang natin yung customer. Medyo umaambon-ambon no, ayun no. Kita nyo basa yung kalsada. Hintayin lang natin si bossing. Papunta na daw siya, ayun, papunta na. So yun mga boss Ramo, ito na yung unit from Las Piñas. Yan si bossing, bali sa loob kami ng bahay nila yan. Ito daw po ay malakas sa gas, tapos hirap pumarangkada, tapos 4 months pa lang to, bali nasa 4,000 pa lang yung tinakbo. Chinune up, pero kamay lang yung gamit, hindi ginamitan ng filler gauge. Tama ba boss? Kamay-kamay lang no? Okay na. So ito, nakapaklas na to, nalinis na rin, assemble na lang. After nun, tignan natin. Tapos tatry ko kay bossing yung modified na Bendix drive. Kung magustuhan niya, pwede. Pero kung ayaw naman niya, okay lang din. Okay, buuin na natin to mga boss Ramo. Bale ito, chinune up, kinamay lang yung clearance. So payo lang po dun sa mga magpapa-tune up, pwede nyo naman po pakiusapan yung mag-tune up na gumamit ng filler gauge. Kasi meron pong clearance yan, taas baba po. So payo lang din po sa mag-tune up, proper naman po gawin natin para hindi madala yung mga customer. Hindi po tayo magaling no, at hindi po tayo nagmamagaling, eh alam lang po. Alright. So yan mga boss Ramo, tapos na yung unit ni bossing. Sige sir, pa-start na ako sir. Yan o. Alright, may pa-hazard pa. Kamusta yung ano sir, idle nya? Mas okay siya. Sige sir, paki-start naman ako. Paki-start po. Kickstart. Yan o. Alright na to, test drive na lang. Lalabas yung bossing, wala naman ng ganong ulan. Papa-test drive ko muna. Sige boss, test drive mo muna boss. Yun o. Kamusta sir? Ayos. Mabirit na. Yan o. Ayun, papaiwan. Mas okay na sa siya kaya sa dati. Okay na. Okay lang. Yan o. Eh si bossing from Las Piñas po, sa mga taga Las Piñas po dyan. PM lang po kayo. Thank you sir, thank you sir, thank you. Thank you. 2 hours later. Thank you. Thank you sir. So yun mga boss Ramo, tapos na ang service natin dito sa Las Piñas. Pauwi na po tayo. Success po ang ating gawa. Tawa naman si customer. Satisfied naman siya sa ating gawa. So paano ba mga boss Ramo, sa mga gusto po magpagawa dyan, PM lang po kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like and follow, subscribe na rin sa ating YouTube channel at sa Facebook page po natin, Eric Mema Vlog Random Video. Hanggang sa susunod po ulit na home service natin, samahan nyo po ako. Dito na natin to tatapusin tong video na to. Bye bye.